Kailangan maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ayan. Hello guys! Kamusta po kayong lahat? And uh, once again po, I welcome sa aking channel. It's me, Alimor na lang. So ayan, ngungu -mu muna tayo ngayon. At minsan naman ay bulol. So, pag-uusapan na naman po natin ang um, first Yaya episode 69 or 70 na yata tayo. Yes, guys. Medyo wala naman masyadong gana pero um, nakakakilig-kilig pa rin naman dahil patuloy nga itong ginagamit ni Vice President Prado itong pamilya ni Yaya Melody uh, para naman na uh, ginagamit niya ito ang kainitan ng issue na kung saan ay para ginagamit niya ito, ginagawa niya itong parang binabarter niya itong si Mr. PGA na babawiin ang lahat ng mga allegations at ang petition na gagawin para kay Mr. PGA kapalit ng kanyang pag-resign. Dahil alam naman natin na kung sakasakaling uh, mag-resign itong si Mr. PGA, ay siya magiging presidente. At dahil, dahil daman talaga na ito ang kanyang pangarap, ang kung saan ay um, ang maging presidente ng bansa ng Pilipinas. Pero bago tayo dyan, mag, um, bago natin tong ng mga uh, medyo matensyon na eksena ngayong uh, araw na to ng lunis ay balikan muna natin yung nakaraan na kung saan ito nga si um, Yaya Melody at si um, itong nanay ni Melody ay uh, nagkasampalan mismo sa harap ni na, miss, ni na Madam Celista Acosta at ni Mr. PGA dahil nga dito sa pagkonfront at pag uh, usap nitong nitong ni Yaya Melody kay Mr. PGA nas dahilan na rin ng pagsusol nito ni Mr. Prado na kung saan ay uh, sinabi nga niya dito na nakikipag-ayos nga itong si um Yaya Melody, si Yaya Melody ket sa uh, kampo niya Mr. PGA. Pero hindi naman talaga ganun ang mga nangyayari itong si uh, Mr. Prado ay talaga namang takot na takot lang talaga na umatras ito sa kaso o sa pagsampa ng kaso kina Mr. PGA sa pamilya ng mga Acosta against dun dahil sa pagkabundol nga ni um, Nina at pag pananakip o pagtakip ni Madam Acosta sa nagawang um, kasalanan ni Nina at dahil doon ay talaga namang um sumama ang loob ni Melody sa kanyang mami, sa kanyang ina. Pero hindi naman nagtagal at uh, napatawad niya ito at um, the, may mga mabait na bata itong si Melody kaya hindi ito nagtanim ng galit. Naintindihan niya rin kung bakit nagawa yun ng kanyang ina. And And it happens na birthday ng anak ng inang nanay niya kinabukasan. Kaya hindi niya pinalampas ito. Medyo nag-alangan pa nga siyang mag-stay or mag-celebrate with them. Kasi nga, uh, maging itong kanyang kapatid ay uh, talaga uh, todo o uh, to the level up talaga. Ang pagkukontrabida dito sa kanyang sa kanyang love life with vice with Mr. PGA. Hindi nga ito uh, masaya itong si uh, Jim Rosa ka sa kaligayahan ng kanyang ate. Pagkatapos nga niya, namang, as we can remember, na pagkatapos niya itong agawin ng kanyang, ang boyfriend ng kanyang ate, ay hindi naman siya ngayon masaya ng full feel na masaya para sa kanyang ate with Mr. PGA. Kaya hindi natin alam kung ano talaga ang kanyang pinaguhugutan ni Jim Rose. Dahil ayaw naman natin, let's say na lang, naiingit siguro siya sa kanyang ate si Jim Rose lang yon hindi ako nainggit sa girl ganon dahil um team melody tayo so andun na nga at um dumating itong si Mr. Prado para sa kalagitnaan ng birthday uh, party bottle fight na simpleng handaan lamang ng uh, pamilya ni Melody at nalungkot nga itong kanyang nanay dahil nga akala niya hindi ito darating para batiin at para, para batiin at i-celebrate ang kanyang birthday. Pero pagkatapos talaga itong sira-siraan ni Mr. Prado, uh, Mr. Vice President Prado itong si Yaya ay bigla nga itong uh, dumating with the greetings na tarpaulin na kung happy birthday mother, uh, mother earth at na uh, dismaya nga itong, na-disappointed nga itong si Mr. Prado at si um, si Ma'am Lorraine na talaga namang uh, John Magno ang datingan na disappointed sila dahil nila ay masusulan nila at well of course blood is thicker than water so sila yung mga water polluted water sa eksena at ito namang si Melody ay nag uh, ng reconciliation at nag sorry at nagmahalan ang pamilya at itong si Jim Rose ay mm. hindi masaya sa naging kaganapan pero wala siyang gawa dahil um, itong si Melody ay talaga namang napakabait na bata so sana all mabait na bata so ayun na nga dahil ito nga si Aya Melody ay walang trabaho no work no pay kaya kailangan niyang mag trabaho at maghanap ng trabaho so dahil nga sa tipikal na talagang drama ng Pilipino pamilya ay siya lang inaasahan yeso so nag apply siya ng trabaho at tinawagan siya na kanyang inaplayan And, guess what? Hindi lang dahil, hindi lang siya uh, malapit sa kanilang lugar, uh, pero kailangan niyang mag, ma, uh, ang trabaho na yun ay naka-assign sa, hindi sa ibang bansa, kundi sa ibang lugar na nasa loob lang ng Pilipinas, which is sa uh, Cebu. Kaya naman, masaya niya itong ibinalita sa kanyang pamilya. At itong si Jim Ross, dahil nga, bida-bida ito, kailangan, bida-bida, ibidang bida-bida bida nga itong si James Kaya kailangan talaga na itong salpakan ng Jollibee sa mukha para ma-himas-masan At dahil dyan, bigyan ng jacket, char. <laughs> so, yun na nga guys. At pagkatapos na, at pagkatapos na ibinalita ni Yaya Melody, masayang ibinalita ni Yaya Melody na siya ay may trabaho na, ay um, tinawagan niya si Master PGA para sabihin na uh, kalimutan, kalimutan na daw siya. Request. Nag-request siya. Parang uh, ginawa niyang DJ si Mr. PGA. Nag-request siya dito na kalimutan na siya dahil nga uh, uh niya naman ng lahat ng binigay niya na ng kanyang lahat ng 100% na puwersa para maayos uh, maayos maayos ang alitan between and their family ay wala talaga siyang magawa dahil ang kanyang ay nga uh, ay prosigido na magsampa ng kaso kaya guys talaga namang apektado ng apektado ang kanyang love life with Mr. PGA dahil sa mga kaganapan at mga na bonggang-bonggang um, pasabog or mga nalaman nga na kung saan ay koneksyon sa kanyang pagkamatay ng kanyang ina, ang kanyang ama na kung saan ay dawit pa dito ang ang pamilya ni Mr. PGA pero hanggang saan nga ba ito naahantong at matatapos dahil mas lalo pa talagang ginugulo ni Mr. Prado mas lalo pa niya talaga itong ginugulo ang sitwasyon dahil sa kanyang um, vested interest na gusto niya maging presidente ng Pilipinas. Kaya ginagawa niya talaga ang lahat-lahat. Kasama doon ang mga pagbablockmail kay Mr. PGA, paninira sa media, at pagsausaw talaga sa mga isyo na kung saan ay um, niya lang ang kanyang gusto. <clears throat> But then, nagkausap nga itong mag-ama, Uh, Mag-ina itong si, Mr. Um, si Madama Costa at si Mr. PGA na kung saan ay uh, magtutulungan sila at hindi sila susuko. And sa mga anak naman ni Mr. PGA ay talaga namang apektadong-apektado itong mga bata. Halos hindi na makapag-concentrate sa kanilang pag-aaral. At uh, itong sinina ay talagang lugmok na lugmok dahil nga sirang-sira na nga ang pangalan nito halos sa kanya na nakasintro ang pag ang issue at siya na ang halos pinag-uusapan at marami naging nainis sa kanya o nagalit dahil sa aksidenteng nangyari. Uh, kaya naman na uh, mas ginusto na lang nitong mas ginusto na lang itong mawala. So hindi natin alam kung sa paanong paraan kaya guys, uh, wag po natin itong palampasin ang um, first yaya na kung saan ay mag-hashtag tayo ng nasaan si Nina. Yes, kaya wag po natin itong palapasin bukas ng 8.25, 8.15 p.m. sa Channel 7 po. Ang mga eksenang maiinit na ekset na pa na kung saan ay maghahanapan dahil may mawawala at magsasakripisyo. So, tung po natin at awangan natin ito kung saan dadalhin si Nina sa kanyang pagsakripisyo para lang matahimik na ang lahat at mabigyan ng hustisya ang kung ano man yung mga dapat nang kamatay ng kanang ng ama ni, ni Yaya Melody pero kung sa da, tama ba ang paraan na kanyang gagawin and yes so guys please for more updates po ng First Yaya, ay please subscribe, subscribe, subscribe to my channel and click the notification bell below. You know, kahit po ngungo ako ngayon at bulol, ay gagalingan ko na lang po sa susunod. Ayan. And I just wanna say thank you for watching my video guys and God bless you all. Ayan. Bye.